guys. Naglakad kami sa hindi na plan, way sa plano nilantaw na nagidrundahan lang namon ang lugar nga ginapa sa amon nga friend. Nga amo ni siyang way pakadto po sa may baba, it's a river. Nga pagwa na sa baybay sa beach. Diba, ginanay nga ay mga hang siya just lang. Grabe, gina yata ang halin sa Baklukan kanto sa Deredo mga 18 minutes drive, tapos i-walk mo siya mga 10 minutes walk siguro or 15 minutes walk man. Pero kung nasa ka malakot kaya mo rin nag-enjoy kayaw with my visitor, with our visitor Miles. Tawagan mga Indian, was man ang fishing nila daw sa sila gitong damo pagina. Tuka, ano siya ganing tawag nga the white sand siya pala nga may tawag white sand lang nagka-cross siya sa baybay. Ano na ganing tawag? Mas baba pwede ko sa white sand na siya nga pwede mo laktam na, pero kung taas ang tubig matabunan siya. Ano na ganing tawag? An idea guys. Yung ako nga utong limited edition ito bata ko enjoy Jason. Grabe ka natutag ko sa kaway. Ang makuha mo din ang mga isda, mga kaway, mga tawa kayo maulan na ulanan kami gani. Amo na nagpuli na kami. Nagtry kami fishing pero duway na ko. Enjoy ang bata ko kay likod yung rainbow. Nagpuli na kami kinag-ulan. Tapos ang ending sa lapit na lang kami sa may likuan nga diretso sa parking lot. Naguntat man kang nagwa na si Mr. Sato. Kami mga ng life. Hindi isa mo, hindi kit para sa imo. Try and try na pagbaytan. Tapos ang mga ulo sa kaway sa mga pangatag sa mga Indiano, sa mga Pilipinas. Nagtawag na mga ulo ni na nan